si Bebe, papahilot nila. Magdadalawang buwan pa siya sa October 3. Kawawa naman. Kawawa naman. Baby pa lang. Inabayaan mo niya ate. Ha? Kalagay yun na po yung nakarap sa inyo. Umaling na ako yan. Naaawa kami ito pag inuubo. Grabe. Wala, kawawa. Kawawa naman si Bebe. Sasabi po dito yung ulo. Dito may balikat. Nilalawit po yung ulo ha, para makaliw po siya. Yan. Hindi gagaling ka na, baby. Para di ka na mahirapan. Ang may salan niyan, lula niya. Oo, nanay. Nanay pala. Siguro pag ano. Yun. Mana. Ayan, dali ba? Dali. Oh. Hindi. Ayun na. Saan yung balikat niya pa ang napilay? Hindi. Ay, sa ano? Sa cross joint niya. Oo, gagaling ka na. Gagaling ka Wala na. rito. Kawawa naman. Ipunin. Ha? Ano si Bebe? Ganyan. Okay, nawala na. Nanay! Kawawa naman. Tapos na. Sino pa? Oh, sino pang magpapilot? Wala na. Okay, next time, huwag nyo na lang pabayaan yung baby nyo. Stress ka tayo. Magdadalawang buwan pa yan. Wawa naman. Sige, bye-bye. Ayan, tapos na sila magpahilot. Pauwi na sila. Ayan, bye-bye, bebe.